Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, I just wanna share something. Nag-post kasi ako ng question on my social media account. And pumili ako ng mga comments ng mga friends ko from Facebook account. Yung mga unforgettable line na binitawan sa'yo ng mga taong mahal mo at ng mga taong nagmamahal sa'yo. Sa lahat ng sinabi mo, salamat yung pinakamasakit. Bakit? Kasi kahit hindi mo sabihin ang salitang pagod ka na, ayoko na. Ramdam ko yung unti-unti mong pagsuko. Yung tipong kahit hindi mo na sabihin yung salitang tama na, ayoko na. Ramdam ko mismo sa sarili ko na pinipilit ko na lang mag-stay sa akin yung isang taong mahal ko kahit na alam kong nasasakal ko na. Let them go! Kung alam mo hindi na sila masasayo. Ang hirap i-survive ng relasyon na ikaw na lang pala mismo ang lumalaban. Kahit anong gawin mong pag-survive, wala na eh. End up na. Hanggang doon na lang yun. Tuldok na lang ang meron doon. Bandang kula, sinabi mo sa kanya yung salitang malaya ka na. Sa tingin mo, malaking tulong ba yun para sa kanya? Ikaw masaya habang siya nagmumuklo. Boy or girl, huwag niyong sayangin ang isang tao na handa kayong tanggapin ng buong buo. First of all, don't treat her or him like your prince or princess. Kung alam niyo sa sarili niyo na darating yung panahon na magsasawa kayo sa isa't isa, huwag mo ibigay lahat ng meron ka para sa iisang taong walang kasiguraduhan na mag-i-stay sa'yo hanggang dulo. Why? Ano bang nagawa ko? May mali ba sa akin? No. Walang mali sa'yo. Sa kanya, meron. Kasi naghanap siya ng much better than you. Naghanap siya ng taong bubuo at pupunan ng mga atensyon na hindi mo na ibigay sa kanya. Kaya minsan ang daling sabihin para sa'yo ng salitang hindi na kita mahal. Kaya mong sabihin yon sa taong minahal mo para makalaya ka. Ang daling sabihin sa'yo kasi yung pagkukulang ng jowa mo sa'yo, hinanap mo sa iba. Kaya siguro sobrang dali sabihin sa'yo ang salitang hindi na kita mahal. Mas pipiliin mo yung taong nabigay lahat ng luho at attention mo kaysa sa taong nagmahal sa'yo. Kaysa sa taong tinanggap lahat ng ups and downs mo at sa taong totoong nagmahal sa'yo. After that, babalik ka. Babalik ka sa buhay niya na parang walang nangyari. Kasi kung totoong mahal mo siya at minahal mo siya, hindi mo sasabihin yung salitang hindi na kita mahal. Hindi mo hahanapin sa iba yung pagkukulang na hindi niya napunan sa'yo. Hindi mo hahanapin yung atensyon na hindi niya naibibigay sa'yo. Bagkus gagawa ka ng paraan para mabuong muli ang relasyon na merong kayo noon.
cool off? Cool off na ibinigay sa'yo para makahinga. Cool off na ibinigay sa'yo para makapag-isip, hindi para maghanap ng iba. Walang ina ang hindi nagmahal sa sarili nila ng mga anak. Walang ina ang nanaising iparamdam sa'yo yung isang bagay na alam niyang ikakadown mo. I actually encountered depression 1 year ago. Dahil sa sunod-sunod na sakit at hirap na mga problema ko. For me, it's so hard. That time, I just wanna end up. I just wanna kill myself. But I always remind myself sa mga gusto kong marating sa buhay, sa mga achievements na gusto kong makuha. I realize that if I end up like that, nothing will change at all. Pinakita mo lang sa tao na mahina ka, na hindi mo kayang tumayo sa sarili mong mga paa. Hanggat may pagkakataon ka pa na lumaban, lumaban ka sa una't huli ng buhay mo. Tanging sarili mo lang na magiging kakampi mo. All those pain na na-encounter ko sa buong buhay ko, iniisip ko na all those pain are worth it. Bakit? Kasi those pain will make you stronger than before. Pinilit kong bumangon sa malungkot at masalimuot na nakaraan. Yes, I admit. It's so hard to pretend na masaya ka, na nakahinti ka kahit sa loob-loob mo napakasakit na. Madaling mag-pretend sa harap ng maraming tao na masaya ka, na wala na yung sakit. Pero oras na tanungin ka nila, are you okay? Kusang tumutulo yung luha ko sa harap nila. Luhang ako lang ang dating nakakakita. After all, sinubukan ko. Sinubukan ko ulit palakasin at patatagin yung loob ko. Sinubukan kong tumayo ulit. Nagawa ko. Pero ang hirap. May mga oras pa nga na tinatangunan ko yung sarili ko sa salamin. Kaya mo pa ba? I admit, sukong-suko na ako. Pero I always choose to fight. Kasi alam ko sa sarili ko na lahat ng pain na nararanasan ko ngayon, may kapalit ng ngiti at tagumpay. Tagumpay na maipagmamalaki ko sa buong mundo. Tagumpay ng isang babaeng inapi, niloko at inalipusta ng mga taong mapanghusga. Habang nabubuhay ka, laban.